Hello mga kabisaya, welcome ulit sa aking channel. Mag-unbox na naman tayo dahil may nabili na naman ako sa Shopee. Binili ko ay isang motherboard na second hand Gigabyte B250M DDR4. Support siya ng 6 at saka 7th generation. Ang halaga ng mga kabisaya ay 2,300 pero nakuha ko siya ng 2,075. Kaya ako bumili nito mga kabisaya dahil nasira yung dati kong motherboard. Kung nakita niyo itong aking case, walang laman. At yung sira kong motherboard, bininta ko sa marketplace. At may bumili naman na 600 pesos, so hindi na masama. Kasi kahit sira may bumili ka pa. So i-unbox natin to, ilagay yung dati kong processor, ikabit natin dito, buuin natin kung working. So i-unbox natin mga kabisaya, tara. Ganda, parang bago pa.
Nice working. So ayun mga kabisaya, thanks God dahil working yung motherboard na ating nabili. Thank you. At working lahat. Good na good. Napakaganda.